Ang laki! Ang bango. Ah, my God! Look at that! Mga kasinag, tama nga pala yung kasabihan, pag may itinanim, may aanihin. Ipapakita ko sa inyo mga kasinag kung anong aanihin natin ngayon. Halik kayo dito. Nakikita nyo ba ang puno na ito mga kasinag? Ito ang aanihin natin. Ayan o. Oh. Tayo mo na paghaliw, tayo saro. Halo. Ang bango. Ang laki. Ang bango. Dito tayo. Mamukbang tayo dito. Nakuha mo ako dahon na saging. Ah, my God! Look at that! Makasinag oh! Panalo! Ay! Alin? Ito? Ito? Dawa rin. Basta yan! Mukbang langka. Ganito yung nakaraan din. Ang harap, ang tamis. Paano yung mga kasinag sa ating itinanim, inaanin na natin. Sarap. Magawa tayong ano? Ha? Dulce. Yung ano, yung tinamisa na ito. Yung alam nyo ba yung mga kasinag yung ginagawang dulce, yung matamis? Kasi ang dami naman ito oh. Ito ang merendal namin mga kasinag. Dahil wala kayong merendalan, kaya nga pala mga kasinag, sa inyong lugar may bunga pa ang mga langka. Dito kaya ito na lang ang may bunga eh. May tatlo pa siya. May tatlo pa tayong papahinugin. Sarap, panalo. Panalo ang sarap. Ang kakaiba lang dito mga kasinag, may ugat na oh. May maugat na yung buto. No.
Malapit ang tumubo. Ayun oh, may tubo na nga ni oh. Ayun oh. Uy. Oh, ano? Uy. Kiss na lang si Papa. Very good. Yan gusto ko. Parang kang bayawas ah. Parang gumabaga. Ayan, tigo. Ito yan, tali to kay Bibi. Yung ano? Guma. Pasan na lang ka. Gusto mo? Ayun, ihawa ka ano. Gayatan kita. Sige. Salit lang, nabala na ulo. Tawa kay Ate Jim. Hmm? Sabi niya, so iskindihin mo natin. Ako, nagkanti mo muna. Bakit ko na, bebe? Tatanggalan ko muna ang motor. Sige, duman ko na. Yo, darahan naman na yan. Magbalik ka na lang. Nagbalik ka na lang. Gagawa daw si Mrs. ng ice candy. Kaya itong kalahati na ito mga kasinag, gagawin ni Mrs. ng ice candy. Bukas daw niya gagawin para yung medyo overripe na. Kumusta ang baby bunso? Ay, kiss man papa. Ay, very good talaga. Diyan ang langka na ko. Hamot. Patong na isa ano. Kaya tayo mo na yan. Ano eh, hearing aid.